Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ng mango shake. For the ingredients, gagamit tayo ng 1 can ng condensed milk. Sorry kasi yung label niya, tinanggal na ng aking mga anak. Pero gagamit tayo ng 1 can ng condensed milk. Of course, the main ingredients, ang mango. Gagamit ako ng dilatang mango kasi walang available na fresh mango sa aming location. And then, of course, milk. At yellow. And para sa equipments, gagamit din tayo ng blender. First step, pagsamasamahin natin ang mga ingredients sa blender. Sa reseping ito, gumamit ako ng 2 basong yelo, 1 can ng mango, 100 ml ng fresh milk, at 4 na kutsarang condensed milk. Kung merong available na fresh mango sa lugar nyo, mas magandang yun na lang ang gamitin nyo kasi mas malasa siya at mas masarap. Pero in other hands, kung walang available sa inyo na fresh mango, pwede naman kayong gumamit ng alternative which is yung dilata. Para naman sa tamis niya, pwede nyong dagdagan o pwede nyong bawasan, depende po sa panlasa nyo kung gusto nyo ng sobrang tamis o gusto nyo ng hindi masyadong matamis. Kung wala po kayong condensed milk, pwede naman kayong gumamit ng alternative which is yung asukal. Pero gamitin nyo na lang po yung white sugar para hindi siya masyadong halata. Tsaka kung wala kayong masyadong budget, pwede nyong gamitin yung white sugar kasi mas affordable siya compare sa condensed milk. Second step, i-turn on na natin ang blender para ma-mix na lahat ng ingredients. Third step, ilagay na natin sa baso at pwede nang iserve. So, ganun lang kabilis guys gumawa ng mango shake. Kung nagustuhan nyo ang recipe na ito, please like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Comment down below kung ano pa ang mga gusto nyong makita sa aking YouTube channel. Thank you so much for watching! Bye!